Hello. Yan, shoutout sa mga ano dyan ha, sa mga nag-screenshot, sa mga tawag dito, video recording, ano pa ba yung ginagawa nila? Nagpapapicture, ano pa ba yung mga remix dyan, shoutout sa inyo. Huwag niyong gawin naman yan, oh. Kaya, hindi, sa totoo lang. Okay lang po sa akin, kahit gamitin nyo pa yan guys, walang problema sa akin. Walang problema po, free yan. Kasi, hindi ko naman po pinagbabawal yan, basta in a nice way, pwede nyo pong gamitin, at gamitin nyo po siya in parang kagandahan, at ikakaganda ng iyong page. Mas maganda po yun. Okay, walang problema po sa akin yun. Basta importante po, gawin nyo po na mabuti sa inyong mga followers. Huwag lang po sanang kalokohan na medyo pangit ang dating. Basta okay po yung, huwag po ang ganun ha. Para naman yung maganda yung video mo dapat na parang ikaka-inspired ng mga tao sa inyo, na followers nyo, yung mga hindi nyo pakilala. Ito pa guys ha, pag nag-comment po ako sa inyo guys, ito kagandahan pa nito kagandahan pa nito. Kapag nagko-comment po ako sa inyo, maganda po yun, magandang senyales po yun. Kasi mangyayari po, yung mga followers ko is makikita po nila na nagko-comment po ako sa inyo at pwedeng mag-follow po sa inyo. Okay? Tapos, alimbawa, kunwari, hindi related sa mismong video nyo, yung mga followers ko na mangyayari po nun is parang makukuryos sila bakit nag-comment ako ng ganun, di ba? Parang ibig sabihin nila para may kaaway ako. Pero wag po kayo magagalit, okay? Kasi ano po yun guys, benefits at good po sa yung page, ikakabuti na yung page, at ikakatulong ko sa inyo. Ayan, medyo na ano na ako sa Tagalog version ko. Ayun, basta yun lang. Pag may nakikita akong mga videos na dumadaan sa page ko, pinupuntahan ko lang. Pero minsan kasi nasosobrahan po ako ng comment. Pero sana maintindihan nyo po yun At ayun. Meron pa pala akong hindi na guys, nagawang video yung po mga birthday ng July. Gagawin ko po yun guys, pero sa akin hindi ko po kasi magagawa kasi nga sobrang dami ng mga nagko-comment. Ang hirap pala no. Ang dami nagko-comment, pero wag kayong mag-alala, gagawin ko po yun dahil pa-blessing ko na lang po at parigalo ko na lang po sa mga followers ko na magbe-birthday ngayong July. Thank you so much na po sa lahat ng mga sumusuporta, Team Zombie, Super Star Senders guys. Maraming salamat po. Siyempre hindi ko kayo makakalimutan kung hindi kayo kasi isa kayo sa mga tumutulong sa pag-revenue ko, kung makakasahod ba ako. Matutuwa na ako pag nagsahod na ako ng $100, matutuwa na ako doon. Okay lang yun, walang problema. Malay mo balang araw is lalaki pa yun soon, di ba? Kaya yun po, ang benefits po yun is makakaganda sa page nyo. Tapos, ikakabuti ng yung page. At okay lang po kahit gawin nyo po yung mga videos ko na yan. Basta wag lang pong kopyahin nyo kasi kapag nakopyahin nyo po yung makaka-copyright po kayo, mababiolation pa kayo, mapaplug pa kayo, mas maganda. Okay lang gamitin nyo screen record, walang problema. Pictures, okay lang yun. Reaction video, walang problema. Remix, walang problema po yan. Basta in a nice way nyo lang pong gagamitin. Okay, maraming salamat po sa inyo lahat. And salamat po and God bless you all. Okay, huwag nyo pong kakalimutan pakipollow po ang aking page at YouTube channel lang, Edward Lacsin na po. Subscribe nyo na rin po. Okay, thank you and God bless you all.